back to my channel. So for today's video is mag-challenge ako. And so, pangalawang beses ko na mag-challenge kasi nagawa ko na yung 5-minute makeup challenge dati. So ngayon naman, ang gagawin ko naman is no mirror makeup challenge naman ako. So kasi na-realize ko na parang ang boring ng channel ko. Gagawin ko naman mas exciting tong buhay ko. So charot. Mas exciting tong video na to. So, para din mag-enjoy kayo. Okay guys, para hindi ko madaya yung sarili ko or walang daya na mangyayari ngayon. Kasi, tinanggal ko na yung viewfinder nung camera ko at tinanggal ko na yung front para hindi ko makita yung sarili ko. And, hindi ko alam kung paano mapapakita eh. So, basta, tinanggal ko siya guys, hindi ko nakikita yung sarili ko ngayon at hindi ko alam kung nakafocus ako or hindi ko alam kung okay ba yung lighting o baka sobrang puti or baka sobrang dilim. So, kasi hindi ako naka-ring light ngayon. So, ngayon, parang nangangapa lang ako kasi naka-off lahat. As in, hindi ko nakikita yung sarili ko, promise. So, eto guys, may mga salamin tong gagamitin kong product. So, as much as possible, hindi ko titignan yung sarili ko kapag binuksan ko na to. At promise guys, swear, hindi ako titignan sa salamin. So, ayun. Kasi kung titingin lang din ako sa salamin at dadayain ko lang yung sarili ko, parang useless lang, diba? So, okay. Tama na ang kasikahan. So, let's get started, guys. Kung may tinga ako, pasensya na. Kakakain ko lang at hindi na ako nag-toothbrush kasi hindi nyo naman ako maamoy. Charot lang. Let's start! From another life, I thought of you, I can't deny. But the minute that I realized... Ayan. Hindi na ako maglalagay ng moisturizer, guys. Kasi masasayang lang eh. Kasi buburahin ko lang naman dito kasi pagtapos. So, hindi pa din pala ako nagliligo. So, mukha akong mabaho ngayon para pag-sensyahan nyo na. So, ayan. Gagawin ko yung challenge na to para sa inyo. Okay? Ang hirap nito, guys. Wala talaga yung salamin at hindi ko nakikita. Parang nakaka-frustrate. So, okay. Ang gagamitin kong foundation guys is itong L'Oreal True Match Foundation. Ito yung on the go ko na foundation kapag ayoko ng obvious na foundation. Ito na siya sa aking Fez Lock. Guys, kung may mga kayo kung may challenge pa kayo na gusto nyong gawin ko, i-comment nyo lang yun sa baba. And gagawin ko yun for you. Ang technique lang dito, blending is key. Okay ba yung ginagawa ko? Let me know. Okay na ba? Babaeng marangan. Naman ko kung meron. Parang wala akong powder. Concealer is itong from Sansan. So, Sansan. Ayan. Ang tsaka ko, no? Na-excite ako sa magiging result ng gagawin ko. Mahirap pala pag walang salamin tayo, guys, no? Yung hindi natin talaga nakikita yung mga sarili natin. Paano pag hindi mauso yung salamin? Nakikita kaya natin yung itsura natin. Powder. So, eto guys. Para talagang makita yung hindi ko titignan yung salamin. And, ayan. Kumulang ako ng brush, guys. Ayan yung salamin. Nakaharap sa inyo. Ayan. Sana okay yung base. Bumbong face got super pet. Eyebrow. So parang na-excite pa ako eh, no? May salamin din tong eyebrow kit. Baka may buhok pa yung kilikili ko. Ayan guys, so bubuksan ko yung salamin, tapos ito pa yung salamin. Ayan, kukuha lang ako ng product, so mahirap. So kasi, ayan. Wala, ito na. Tatakpan ko muna para tatakpan ko muna kasi ang hirap dito.
Uy, ang hirap. Para akong tanga. Alam niyo na ba yung feeling na maging tanga? Ganun yung feeling. Yung may direction yung kilay, ganun ba? Parang dito ako natatagalan. Ito, feeling ko wala akong nalalagay. Ayan. Sa eyeshadow, ang gagamitin ko guys is basic color lang. I mean, neutral colors. So, gagamitin ko itong parang rose gold na meron na ba? Guys, inaayos ko talaga, promise. Sarap pala mag-eyeshadow na nakapikit. Tapos guys, talaga yung sipon ko ata tumayo. So next, dito. Tapos dito. Guys, kasi baka may mga fallout sa ilalim. Eyeliner. Ang lakas ng loob ko mag-eyeliner, be. So, ayan. Sana tuminta ka kasi maayos pa naman to, alam ko. So, try natin. So, maayos pa naman siya. Sana tuminta ka, wag mo akong pahiyain. Ay, ayan. Naramdaman ko yun. Ito na nagagagawa ko, be. Okay na. Parang hindi ako nasisiyahan. So, next guys is mascara na. So, okay naman siya. Mascara. Nakalimutan ko mag-curl. Mamaya na lang pag natuyo. Ayoko na mag-bottom lashes guys kasi ayoko na masaktan yung sarili ko. Ayan guys, tapos na tayo sa blush and ay tapos na almost done na pala. Next is lipstick. Ayoko mag-dark guys Ang gagamitin kong guys, hindi ko alam kung saan huminto yung camera. Hindi ako gumamit ng kahit anong salamin talaga, promise yun. And ayan, last lipstick ko hindi ko alam kung saan siya huminto. Parang napakita yung sa eyeliner, tapos ayan, titignan ko na itsura ko guys. Nakalimutan ko kasi guys, hanggang 16 minutes lang tong camera. Kapag 16 minutes na guys, humihinto na siya. So, nakalimutan ko siyang i-check. Hindi ko alam kung saan siya huminto. I'm sorry kung ano So, titignan ko na itsura ko. Wow! Ang cute ng eyeshadow, in fairness. Yung eyeshadow guys, okay sa akin. Yung eyeliner, not bad. Yung dulo lang talaga. And then next is itong I promise guys, na-film ko to. Hindi ko alam kung huminto yun Pero ayan. Okay yung mascara. Yung kalat lang dito. Ayan. Tapos okay, given na to sa eyebrows. Kasi lagpas yung sa eyebrows ko. Ayan, lagpas siya. Yung sa lipstick, okay lang. May mga lagpas din. Pero hindi ganun ka And yung makeup ko ngayon, medyo makapal. Napakapal yung blush ko. Pero, kayo, anong masasabi nyo sa nagawa kong makeup ngayon? Okay ba? Or, pasado ba sa inyo? Kasi guys, okay siya sa akin. Nakakatuwa. Kaya ko mag-makeup ng no makeup look. Except sa eyebrows and then dito sa liquid eyeliner. Sa liquid eyeliner, kaya ko pa. Kaya lang meron pang lagpas siya dito. And ayan siya guys. Ayan. Ano sa tingin nyo? Okay naman, diba?
So guys, ayan yung nagawa kong look. And ano ba masasabi nyo? Nandito ako sa may window ko, sa may harap ng nandito ako sa may front window ko. And ayan, tignan nyo yung makeup ko ngayon. Okay ba? Give it a thumbs up kung na-enjoy nyo or kung nagustuhan nyo siya. And ako, okay siya sa akin. Natuwa ako sa sarili ko.